Hello kagayaan kakabsat! Welcome to my vlog! Welcome dito sa first ever vlog ko mga katrops! O mga kagayaan! Kagayaan which means in English friends because kailangan natin mag-Ilocano minsan kasi mas hasa tayo sa mga Ilocano. By the way, I'm from Ilocos Sur kaya mas maganda naman natin na bigyan pansin natin ang mga Ilocano language natin, di ba? Yun na nga, di ba? So guys, ginawa ko tong vlog na ito upang manghikayat o minsan rin magbigay ng saya. Mang tagtiragsak, pigsakin namnaman. Ken, tibagbaga na maayat. Ken, ayan nakadini ayat. So guys, yun nga, pagbibigay tayo ng good vibes sa bawat isa. Since ito yung unang vlog ko, kailangan natin magka-liwanagan muna. Pero mas maliwanag pa dito Joke lang po. So, parang napapansin nyo po, medyo kuminis po yung mga ganito po natin. So, salamat po. I would like to thank yung paayuda ni Kapitan natin sa pangmalakasang skincare. Wow, kala mo naman kung kinis. Pero, dati po kasi, yung mukha ko po is something na ang daming dots. Pero, mapansin nyo may natitira pa. Yan. May natitira pa. Stress. Nai-stress ako kasi walang love life. Love life? Yeah, wala na. Iniwan niya akong mag-isa na parang bula sa hangin. Kaya minsan naman, tayo maging assuming na meron darating. Kasi minsan, masasaktan tayo. Ha? Masaktan tayo, nasakit. Ti puso. Puso. Nasakit ti puso. Ti umasa. Ha? Mas may langanan nga. Mas maganda na lang mahalin mo yung mga pimples na yan. Para sa ganun, iwan ka. Ha? A few inches later. So yun nga guys, kaya nang binanggit ko kanina, kailangan nating huwag umasa ano yun? Pairali ng isip. Mag-isip tayo. Maging matalino. Kailangan natin ipanood. At panonood kung na natin Ilocano. Kailangan nating mag-isip upang sa ganun hindi tayo masaktan sa huli. Ha? Dahil sa huli tayo yung kawawa, tayo nasayangan dahil sa mga pera natin na ginastanan natin para sa kanila. Pag-jali-jali pa kayo, pero wala naman. Kumantong rin kayo sa pag-iiwanan. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Ha? So yun nga guys, kailangan natin mag-isip. Paano ba yung isip? Ganito yung isip. Kapangyarihan na mga bigyan ba itong ganon. Joke lang yun. So, kailangan nating mag-isip ng tama kung ano ba yung buwan. Huwag mong ibigay lahat. Ibigay mo ang lahat. Bigla sa'yo. Kaya mag-isip. Kasi minsan
minsan, pairanin ng isip. Wag lang ang puso lagi. Wag lang ang puso lagi. Kasi, Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang pag pinairan mo ang puso, at huwag ang isip, mamahal at mamahalin yan kahit pagkamatayan man. Pero sa huli, wala. Yung puso mo, madudurog at madudurog. Nawala paghahantungan. Yun. Kaya, ha? Isip. Isip. Ha? Isip. Kailangan mo isip na ilang. Ikot. So yun na guys, di ba ito pa yung unang vlog ko. Habang nakikita nyo naman itong buhok ko, hindi ako masyadong nakaprepare. So yun nga, hindi pa ako masyadong nakaprepare. At hindi pa ako nagpapa-haircut dahil nagbabudget tayo. Since quarantine ngayon, kailangan natin magtipid kasi walang no work, no pay. Kailangan natin. So, para mawala yung mga balakubak mo, mag-shampoo ka rin minsan. Gumamit ka ng rugby. Since medyo di pa tayo okay? Alright? Okay? Alright? Okay? Alright? Okay? Alright? Oh, diba? See, what's wrong with my hand? What's wrong with my hand? So yun na guys. Sabihin ko lang kami kung naman sa mga katawan ko ba yan. So yun na yung one sa unang vlog ko guys. Para sa marami pang kwentuhan, huwag kalimutan i-subscribe. Huwag kalimutan i-subscribe ang channel ko. I-click ang bell button sa ibaba. Huwag kalimutan mag-like. Ha? Bye-bye guys! Salamat po!